Ayan, hello guys! Welcome back to another vlog. For today's video ay magluluto tayo ng kimchi pasta. Ayan, nakabili ako ng kimchi sa Baliwag guys. Ayan, napakasarap ng kimchi ng Baliwag. Baliwag, beka naman. Ayan, masarap talaga to guys. Try nyo to. Bumili kayo sa Baliwag ng kimchi. Ayan, nag-crave kasi ako sa pasta ngayon guys. Last week, nag-mushroom pasta ako. So ngayon, try natin yung kimchi pasta. And bago ako mag-start nagluto guys, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. And sa mga nakasubscribe na, thank you so much. Ayan, start na tayo magluto ng kimchi pasta.
notification bell for more videos. Thank you for watching!